Diyan na gapon ng mga dilban. Hindi nga gapon ba? Wala. Wala man. Ha? Wala ta kalabay lagi. Wala sala. Layo na kayo ni. Dili ko man ta, street ang madalan. Unahan pa yun. Layo pa kayo. Ano yung malapit ito gapon nyo? Daka yung pigas dalan na ito rin. Kapag liko, bitaw natin bitaw. Diba? Taris, bisip pa rin ito rin. Para pag nepan na sila di sa pang-disco, likso na. Ay, buludong siya. Ah. Ay. Sige. Brian McNally, mga Neo, mga Oh, gusto nila? Ito itong iyan gapon. ito. Oh.